guys, good morning. So anyway guys, wala tayong ginagawa ngayon. So, hulaan niyo kung anong gagawin natin. So, dahil sa dumami na yung mga alaga natin pato. So, ito na. Tara! So, nagkatay tayo ng pato, hindi kaya itik. So, ito yung recipe natin ngayon. Kita nyo? Wow!
ito na yung resulta ng ating adobong pato. So, parang tingnan nyo guys, napaka-sticky. Halatang napakasarap. Subukan nyo rin mag-adobo. Pakita nyo rin sa akin, ha. Tingnan natin kung alin ang mas masarap. So, yan na. Ready to eat na mamaya. Mamaya konti. Kakainin natin ito. Kita nyo guys, wow. Guys, luto na ang ating special na adobong pato. So, abang-abangan nyo lang guys, maya-maya i-upload din natin yung ating mukbang adobong pato. So, sibukan na ha. So, anyway guys, wag natin kalimutang i-subscribe ang ating YouTube channel. Pakipindot rin ang ating notification bell para lagi po tayong updated sa ating mga bagong vlog. So, paki-follow din ang ating Facebook page. So, maraming salamat. Sana may natutunan kayo kahit kunti. So, yun yung tinatawag nating Maranao Adobong Pato. So, see you guys. See you next vlog natin. Thank you.